Dear love, kailangan ko ng inspirasyon ngayon. Kailangan ko ng mga panghugot ngayon para makamove on sa buhay. At tama kayo mga kabisyo, you got it right. This is your Oragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano, at makakasama nyo ako ngayong hapon para sabay-sabay tayong humugot at maging inspired sa panibagong artist na i-interviewin natin dito sa Love Radio Presents. Kaya wag na natin patagalin pa mga kabisyong online na nakatutok sa atin dyan worldwide. Wag kalimutang i-like at i-share ang live na to. And eto na, let us all welcome mula sa Quiapo. Pero hindi daw po siya maghahasik ng lagim dito. Eto na, hindi rin siya si Kidlat ngayon. Pero ang pinakamamahal nating si Smug Glass. Yeah, kamusta po kayong lahat? Yan, it's nice Kumusta? Magandang hapon sa'yo. Magandang hapon po, lalo na sa lahat ng mga nanonood. Ayun. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. At Oo. nagpapasalamat ako at ako'y muling nandito ulit sa Love Radio. Oo nga, kanina kasi broski, napag-uusapan natin na it's been a long time nung huli mong bisita pa dito sa Love Radio. So I would say, welcome home. Yeah. Yan. And I can't wait na marinig yung mga newest offerings mo sa radyo. 'Di ba? Sa istasyon Mismo. namin. But anyway, bukod sa music, ano yung mga pinagkakaabalahan mo lately para, because I know, 'di ba, napaka-stressful nung the past few weeks. No? Yes. Ano yung mga ginagawa mo bukod sa music para, ma-relax ka, ma-distress ka, yan. Para ma-relax. Para ma-relax. Siguro family bonding, family time. Kapag kasama ko yung aking mag-iina, especially yung mga anak ko. Doon Oh, siguro shoutout mo, syempre, mag-iina mo. Mag-iina. Yeah. Yan, baka nanonood sila. Oo. Ayun, sa bahay lang. At syempre, pag sa studio, music pa rin talaga kasi bukod sa ito talaga yung trabaho ko na isa rin talaga sa ito. Kumbaga, outlet ko din to para makapag-relax, para ma-express kung ano man yung sitwasyon ko, emosyon ko sa kasalukuyan. Right. So, pinipilit kong tanggalin yung music sa'yo, pero ganun talaga Pag sinabing music, Smug Glass. Pag sinabing Smug Glass, music. Yun talaga yun. Stress ka man or hindi, yun talaga yung ginagawa mo. Pero Diba? syempre, kasabay na din ng dahil syempre ilang taon na din akong nagta-acting sa Right. probinsyano hanggang sa Batang Quiapo. So yun, doon naman mas madalas yung oras ko na kasi MWF, tuloy-tuloy yan ng ilang taon na. Oo. Na hindi kami tumitigil. Tuloy-tuloy, no? Yes. Uy, speaking of Batang Quiapo, napanood ko ng mga kabisyo natin sa, of course, sikat na primetime show na Batang Quiapo. Ano yung naging karanasan mo sa pagtatrabaho bilang actor sa Batang Quiapo at kasama na rin yung mga iba't ibang malalaking pangalan sa industriya katulad ni Konyo Bicolano? Hindi, joke lang. Just kidding. But yeah. Syempre, sobrang overwhelmed at talagang nagpapasalamat ako. Talagang grateful mula nung umpisa sa probinsyano pa lang, sobrang nakaka-starstruck. Yeah. Kasi ang dami kong nakikita doon na napapanood ko lang dati nung bata ako na hindi ko akalain na mapupunta pala ako doon na makakatrabaho ko sila. Tapos, yun, hindi ko lang sila nakatrabaho, naging kaibigan ko pa. Isa sa mga pinaka-special na experience ko rito. Ang dami kong naging close talaga na di ko akalain na mamahalin ko ng mga tropa, mga kaibigan, na talagang marami rin ako natutunan sa kada encounter ko sa mga matatandang artista, sa mga baguhan. So, iba't ibang din talaga, wisdom yung makukuha mo. So, ako, lang talaga. Yan, nag-explore lang, nag-observe lang. Ganun. Nice. You know, it's very good to know na at makita yung ganitong side mo kasi usually of course naririnig ka namin na papanood sa mga music videos pero napakaganda na naririnig namin yung ganitong side mo na you're learning at the same time na nararamdaman ko talaga na open-minded ka. Sabi nga nila, our mind works like a parachute. It only function when it's open. Diba? Kaya up until now nandito ka pa rin sa industriya, no doubt. Alright? Salamat. Oh, and dahil nga matagal ka na sa industriya ng rap, eto, paano mo na-discover na may talent ka pala dito? Actually, mahilig din talaga ako sa music. Ang dami ko rin basta music naengganyo rin ako sumayaw. Actually, kumanta na talagang kumanta ng mga Like kanta the lang. Pirit One? Hindi Hindi masyado. naman, okay. Sakto lang naman basta may mga melody, kadalasan mga tunog kali, mga banda, parokya, Eraserheads, mga ganun lang. Wow. Hanggang sa- Kumbaga, Tunog Love Radio. Tunog Love Radio. Yun. Hanggang sa talagang napunta na ako sa rap music kasi dun sa lugar namin, mas marami din talagang mga hip-hop. Actually, mga gangs talaga dati. Kasi yung pangalang Smug Glass, galing talaga siya sa gang. Gang. Oo. I dati. feel you. Kasi yung partner
ko sa radyo, si Robin Shena, mga leader kami nung gang nung high school. Yan. Kaya ang saya-saya kapag nakakakita kami ng mga ka-vibes namin na ganito lang din. Yes. Diba? So nice. But anyway, sino yung naging pinaka-idol mo pagdating sa pagra-rap? Actually, marami talaga ako pong tinitingala. Siyempre, yung mga nag-umpisa, lalo na yung mga pioneers natin. Pero pinaka talagang sinundan ko talaga siguro si Glock 9. Glock 9. Si Glock 9. Talagang siya yung parang nag-spark sa akin na, yan, gawin mo naman yun sa'yo. Kasi Yeah. dati nagra-rap lang ako ng mga rap nila. Right. Nirarap ko lang. Tapos parang nung kay Glock 9 sa mga lyrics niya kasi parang nang-inspire siya ng mga tao na ikaw din, ilabas mo yung kwento mo. Parang gano'n. I know napaka makabayan mo, pero any international artist na iniidolo mo sa ganitong Siyempre, klaseng craft? marami sila. Bone Thugs, Eminem. At syempre, marami rin bago ngayon sila Kendrick Lamar, sila J. Cole. Yan. Kaya mga talagang pinapakinggan ko yung mga lyrics isa talagang magagaling na musician. Talaga. Oo, talagang naiimpluwensyahan ka yung craft Mismo mo, po. no? But you know, looking back, broski naman sa craft mo, sa experiences mo na meron ka ngayon, ano yung maipapayo mo sa younger self mo nung nagsisimula ka pa lang? Kung halimbawa nandyan siya ngayon, ano yung maipapayo mo sa kanya? Kasi younger self mo for sure nangangarap lang yan. 'Di ba sabi mo nga kanina tumitingala lang, pero kung makikita mo siya ngayon, ano yung ma-advise mo sa younger self mo? Siguro sa masasabi ko na pagpatuloy na dapat na, ano ba? Patuloy lang, no? Kasi parang dati kasi nung mga panahon dati, parang may mga panahon na nagugulan ako kung ano yung gusto ko. Sa may mga panahon na ganun. Pero ngayon, kasi ngayon, parang napatunayan ko na ito pala talaga dapat yung tinahak ko. Oo. So, sasabihin ko lang siguro sa kanya na maging klaro lang sa'yo kung ano yung gusto mo talaga sa puso mo. Sundin mo lang dahil dito ka talaga papunta. Yan. I love that. Kahit na ikaw naguguluhan ngayon kabisyo, sabi sa atin ni Broski ngayon, ni Smug, dapat clear lang sa puso mo kung saan ka ba talaga Kung ano dapat talaga yung pupunta. gusto mo. Kung ano gusto mo kasi yun yung magdidirect sa'yo saan ka talaga. Yes. Wow. Ikaw ba yung tipong mabilis maapektuhan sa mga negative na comments? And how do you handle Siguro, this stuff? isa akong siguro na-experience ko din dati na natatablan pa ako ng mga ganon. Siguro mga early days nung mga Facebook. Right. Yan. Pero nung katagalan na, ito na yung naging buhay ko na naging tao na kami sa social media. Correct, Kasi bago oo. pa man yung mga YouTube dati, nakikilala naman na kami sa mga rap events, sa mga rap contest dati. So marami na kaming makakilala. So, nung katagalan na nakita ko na rin naman kung ano yung kapalaran na meron kami. Oo. 'Di ba? So, sa kumbaga mga nasa DNA mo na. nasa DNA na yun. Oo, no? Kasama yun sa game eh. Yan. Bash, pure, lahat yan, balanse na meron. There are times na napaiyak ka ng isang Ay, comment. Wala naman. Hindi naman. Siguro parang naano lang ako, siguro nakuha niya lang yung attention ko na, uy, tapos napatype din na pa-reply ka, gano'n. Yeah, Pero that's yung iiyak din naman siguro. that's what I love about you. You are tough, you are strong and true to your words talaga. And ikaw rapper, syempre. Yeah. Sa pagra-rap na yan, basic na basic sa'yo dapat yung challenge na gagawin natin Uy, ngayon. anong challenge Tongue ba to? twister ito. Tongue twister. Oo, so may mga ipa-flash lang ako dito sa prompter natin Okay. na ilang mga kataga at kailangan sambitin mo ito ng 3 beses as fast as you can. At kapag hindi mo ito nasambit ay offline na tayo. Tapos ang interview. Syempre, Yun na. joke lang. Ano, G ka ba? G. Sige, subukan Alright. natin to. Eto mga kabisyo pwedeng-pwede kayong mag-react at tingnan natin kung gaano ka-strong ngayon si Smug ngayon. I-bash natin siya kapag hindi niya nagawa to. Our first kataga is Siopaw, Siomay, Suman. Let's go! Siopaw, siomay, suman. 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 Wow! Oo, pwede, no? Pero nagutom ako dun, no? Gutom. Siopaw, no? Chinese New Year. Uy, Gongshi Fat Chai pala. No? Eto, kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. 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 Yun, natatakot ako kasi baka mawalan ako ng trabaho kapag nasabi natin yung maling word. Alright, eto, interesting. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bitukan ng butiki sa butika. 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 Grabe no, may patono talaga. Wow, Kaya din eto. talaga siguro parang technique din talaga siya. Technique. Siya technique din. Okay, sige, kukunin ko yan yung technique na yan. Ito, sumasaya, kahit ako nahihirapan na, sumasaway ng pasaway
ang nagsasaway na sanay magsaway. Can you do that? Sumasaway, basahin ko muna. Sumasaway ng pasaway ang magsasaway na sanay magsaway. Sumasaway ng pasaway ang magsasaway ng sanay magsaway. Sumasayaw ng pasaway, sumasayaw. Yun na, nadali na ako. Ang basa ko, sumasayaw. Oo. Ito pa, pwede tayong bumawi. Ito, tinuka. Tinuka ng pitong puting tinuka ng pitong puting pato ang 77 puting puto. Ay, kailangan. Ano to? Oo. Bawal magkamali rito. Let's Sige. go. Tinuka ng 70 puting pato ang 77 puting puto. Tinuka ng 70 puting pato ang 77 puting puto. Tinuka ng 70 puting pato ang 77 puting puto. Yun! Wow! Oh, napatunayan mo na ikaw talaga ang hari ng ng tongue twister, di Yun ba? pala, may sorpresa pala kayong gano'n. Oo, kala mo ganto-ganto lang. Hindi pwede. Ay, ito, pero dumako na tayo dun sa pinaka-interesting na part ng interview natin. Dumako tayo dun sa latest single mo na Who You. Nabanggit Yes ko po. kanina, napakinggan ko. Sobrang feel good niya, para siyang it's a celebration of yourself na nag-glow up na. Yes. Diba? So, Actually, talagang ano siya, parang kasama kung napanood mo yung music video nung kasama akong isang influencer right. na nakilala na si Wamos Cruz. Siya talaga yung nagbida ron, tapos ako yung sidekick niya sa music Dun video. sa kwento Siya siyang na yun, storytelling, yes. Oh, very nice, no? But speaking of this, your newest song, ano yung nag-udyok sa'yo na isulat yung ganitong klaseng kanta? Kanina tinatag ko siya na parang glow-up song. Dati Yeah. kasi may isang kanta na ganyan din yung topic na dapat ma-featuring ako kay Miss Tony Gonzaga yata. Dati matagal na panahon naman, mga 2013 pa yata yun, no? Mga ganun. Eh, hindi siya natuloy. Tapos parang yung ginawa kong lyrics, imbis na masayang, ginawa ko na lang siyang buo. Tapos yung istorya niya naman is parang istorya na rapper, tapos panlalaki. Oo. Kasi yung sa before na dapat gagawin ko is parang istorya ng babae. Parang gano'n. So, yun. Matagal na talaga siyang kanta. Tapos ginawa ko lang siya na Kasi alam ko naman, generally, marami rin nakaka-experience Right. ng ganito. Totoo yan. More of parang recycled, but at the same time, nag-inject ka ng mga new elements. Yes. Diba? And then ang ganda niya Pag pinakinggan mo, very TikTokable. Ang Yes. sarap niyang Ayun isayaw. talaga Ang yung sarap parang niyang ginol- stitch, diba? Yun po talaga yung pinaka-ginol din namin. Parang upbeat talaga siya pag Yeah. napakinggan mo. TikTokable nga. Yeah, Ayun. diba? Actually, marami na may mga sumasayaw na rin, mangilan-ngilan sa TikTok. Dahil sinimulan nila Wamos, nila Maring Oo, paring correct. Wamos, saka sila Maring Tonet. Kasi mga dancer din talaga sila eh. Nice. Nako, I can't wait na sayawin mo din yan. Nako, ginawa ko na sa TikTok, panoorin nyo na lang. Ayun, sige. Pero, bilang nasa Love Radio ka, alam mo, perfect na perfect yung balitang ito. Dahil this coming February, may panibago kang kanta na i-re-release. Yes wow. Pero bago ang lahat, pwede bang pasample muna pasample muna ng Tatak Smug Glass na freestyle mo? Okay lang ba yon? Bibigyan lang, kita ng sige. topic, tapos Tatak Smug Glass dapat to. Ang topic natin ay Valentine's Day. Kakasa ka ba? Araw ng mga puso, sige. Sige. Araw ng mga puso, syempre dapat sa pagmamahal. Huwag mong bibitawan ng alam mo, di mo kaya na makita na huwag na ng iba o pabayaan mawala mga regalo mo sa buhay na di mo naman nabigyan ng pagpapakalaga. Huwag mo ngayaan ng kasulukuyan na lumipas sa walang katuturan. Dahil lang isa minsan na sa'yo nakalaan kapag naging nakaraan kailanman ay di mo na mababalikan. Ay. Happy Valentine's. 'Di ba? Natulala ako doon. Ganun pala kapag pinerforman ka ni Smuglas ng ganito kalapit, no? Para ang NM16. Pero, yung upcoming song ni Smuglas ngayon is yung ang paborito mong love song. Yes po. Title pa lang parang may pinanguhugutan Yeah, the female. Oh. Pero dahil sakto nga na Love Month ang labas nito, is there any personal na kilig or love experience ka na pwede mong ma-relate dito sa kantang to? Actually, ako kasi mahilig din ako sa love songs. Just parang yung mga simula ko ding mga kanta dati nung nagsisimula akong mag-record ng mga rap music is puro love songs. Tapos ito nga, parang gumawa ko ng isang kanta na parang anthem ng lahat ng mga love song. Oh. No, parang ito yung mga paborito mong love song na kasama na rin dito yung mga oldies na pinapakinggan natin, yung mga bagong love song ngayon. So parang ito yung parang niya.
Ito yung anthem niya. yung anthem na nung lahat-lahat na ng Ng mga love song. first times mo, first Yes. loves mo, First loves at mga first heartbreaks. first eme, Yes. 'di ba? Lahat-lahat na. Yung mga pinapatugtog mo habang umiiyak ka o habang Aww. nai-inlove ka, habang sumusulat ka ng love letter o ano man. Ang Habang sakit iniisip mo nun. yung mukha nung jowa bells mo o crush mo Oo. nung bata ka. Oh. Pero speaking of first, no? Speaking of first dahil tungkol nga sa mga first itong upcoming songs mo, ano yung hindi mo makakalimutan na parang masasabi mo na first time na nangyari sa music journey mo, sa karera mo, or even sa love life mo? Hindi ko makakalimutan sa Yeah, music. Siguro yung yung Was it your first gig? Was it your first love? Any firsts? kahit anong first. Kahit anong first. Siguro yung first yung first na nag-viral ako ng hindi ko talaga akalain. Siguro yung sa flip top. Mhm. Kasi nung first parang talaga nag-viral kami, yung parang hindi ko parang nakita ko talaga na from this na nagbago yung buhay ko na parang parang di na pala ako pwedeng lumabas ng ano-ano. Nang basta-basta, no? Basta yun talaga yung parang naramdaman ko yung fame. Tapos parang, yun nga, dumami na yung opportunity, yung gigs na nagtuloy-tuloy hanggang ngayon. Nagpapasalamat naman ako, syempre, sa lahat ng mga sumuporta sa aking mga kaibigan at mga taga-subaybay mula noon na nagdala kung nasan man ako ngayon. Nice. Ayun. Nakakatuwa, no, na na-share mo yan. And up until now, I can still feel the humility. Pagpatuloy mo lang yan kasi you'll shine even brighter pa for sure. Thank you, Right? thank you. Pero Salamat. may maibibigay ka bang advice dito sa mga aspiring rappers ngayon? Katulad ko, gusto kong pasukin yung industriya. Ano yung mga advice mo? Tuloy-tuloy lang. At syempre, patuloy tayong matutong mag-aral ng mga bagong technique, lalo na sa mga recording. At syempre, stay true to yourself, stay authentic, dahil yan lang din ang kailangan natin para lalo tayong mag-grow bilang Wow. artist. Yeah. Oo, mag-aral, pag-aralan ng industriya, maging authentic, but and at the same time i-embrace, yakapin ng pagiging storyteller artist mo, Yes, no? mismo po. I love that. I'll take note all of those, pero syempre hindi ko tatapusin ang interview na to without you na nagpo-promote ng mga bagong offerings mo Yes. sa mga kabisyo natin. So please invite them. Saan ka ba namin makikita? Do you have upcoming events? Yep. Meron po kaming events sa February 1. Kasama ko sila Master Glock 9 sa Bacolod, sila Flo G, sila Omar Baliw, sa Off the Chess Finale. Ayan, sa mga tropa natin sa Bacolod, magkita-kita tayo dyan. At syempre yung iba pa, para masubaybayan nyo, i-follow nyo po ako sa aking official Facebook page, Smaglas. At mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Smaglas TV. At syempre ang aking Spotify. Ayan, follow nyo. Ayun. Speaking of social media, naku mga kabisyo, i-follow nyo na rin kami sa lahat ng mga social media platforms namin para araw-araw updated ka. At syempre, para araw-araw kasama nyo kami, i-download na ang Love Radio app na available sa Google Play and App Store. Pero mga kabisyo, ito kahit ako, I'm so excited na. Syempre, iiwanan ko na sa inyo dito si Smuglas at ang kanyang talento. But then again, I'm your Oragong Broski, Konyo Bicolano, hanggang sa susunod na tingnan mo kahit ako nahihirapan na. Paano ikaw na nga mag-extra, sabihin mo hanggang sa susunod na muli. Hanggang sa susunod na muli. Tama ba? Bye kabisyo. Let's go. Let's go. Happy New Year! Siyempre, Year of the Snake. January, ramdam na ramdam pa rin natin ang pagpasok ng taon. Hey! Hey! DJ Prowl on the beat. Heto na naman, parang kahapon lamang. Di ko na mamalayan. Tila kay bilis ng ikot ng orasan. Mga pagkakataong nalampasan. Yeah. Alam naman sa sariling di na babalik pa. Parang panahon na sayang sa mali pagsinta. Tinodo mo na ang taya pero butawang napala. Tulad ng mga alis mong nauwi lang sa wala. Kaya ang mga pasahit mong pinaguhugutan, di dapat kalimutan kung may dapat matutunan. Kinatalo o nalugi, nabigo o nautuman. Marami pang pagkakataon, di ka mauubusan. Dahil kahit pala umiwas
Sa 12 buwan na lumipas, sadyang napakakulit at tanda ni malupit. Kung malas ka ngayon, di next year na lang ulit. Isang tagay na para sa mga kalungkutang nagpaluwas sa ating mga mata, na dahilan ng mga gabi na papahigpit, ngunit pagsiga ng araw, isang tagay na muna para sa lahat. Pinagpala tayo kahit na paldo sa lahat. Masasalamat kahit paano ay buhay ka ngayon. Isang tagay muna bago matapos ang taon. Sarap ang ibang planeta, nakakapagod maging tao. Kasi nagago, garekamo, walang katapos ang reklamo. Pero di pahuli lahat, laging may panibago. Napag-asa ang kalaki, bawat uling pilas ng kalendaryo. Sadyang buhay ng tao'y makulay. Di lang para sumaya, kundi minsan ay matuto. Sakaling dumilim ang paligid ay sundan mo lang ang liwanag na kumikislap sa dulo. Para bang siis maglaslas sa dami nangyari sa taon. Nawala man sa probinsyano ay may batang Quiapo na ngayon. Nawala man si Lola no, nung makabattle si Sharon. Namawi ako sa kimaging ina, may hindi dinaing pa yung kampiyon pagka kahit pala umiwas. Sa 12 buwan na lumipas, sadyang napakakulit at tanda ni malupit. Kung swerte ka ngayon, di next year naman ulit. Isang bagay na muna para sa mga kalungkutang nagpaluwas sa ating mga mata, na dahilan ng mga gabing napapahigpit, ngunit pasikat ng araw, eto't nakangiti. Isang tagay na muna para sa lahat. Pinagpala kahit na paloko sa lahat. Masasalamat kahit paano ay buhay ka ngayon. Isang tagay muna bago matapos ang taon. Isang tagay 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 muna bago matapos ang taon. Isang tagay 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 muna bago pumasok ang taon. Come on! Yay! Happy New Year! Siyempre, February 14, Valentine's Day, abangan nyo. PML! Unang beses kinilig at natutong umibig. Dibdiba'y lumuwag, ngunit tuloy kumitig. Unang beses masaktan, nadurog ang puso. Unang beses mo yuko na may luwang tumulo. Cause sometimes it's just nice to look back on the memories we had, good or bad. Kasabay ng gabi, malamig, madilim at maulap, habang sound trip ang paborito mong laso. Paborito mong love, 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 love. Paborito mong love song. Paborito mong love, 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 love. Paborito mong love song. February 7, abangan nyo po sa Spotify at syempre ang lyric video nito sa aking YouTube channel, at February 14 ang official music video ng PML, paborito mong love song. Yee! Kumitid, unang beses masaktan, nadurog ang puso. Unang beses mo yuko na mayroon Chosen